welcome back sa aking YouTube channel. In today's video ay ito na, i-share ko na sa inyo yung aking journey with this RDL baby face. Actually, may kamay. Actually, may ulo. Actually, so ito na. Actually, meron na akong i-upload before. 3 weeks ago na yon or a month ago na. Oo, tama. A month ago na, in-upload ko yon. Tapos meron na siyang 1.1k views. So, kung hindi mo pa napapanood, madam, is panoodin mo na. Ilalagay ko lang sa description box yung ating link para mapanood mo. So, ayan. Yun yung journey ko. Isa yun. Yun yung first time ko na ginamit. Hindi naman first time. Yun yung unang time kong ginamit yung, ano ba? First time, unang time. Pareha lang yun. So, yun yung first time kong ginamit yung RDL and yun yung journey ko for 7 days. And, syempre, hindi naman ganun ka milagroso. Pero, milagroso din talaga siya. Effective. Ayan. Effective yung RDL te. So, a month ago ko siyang ginamit and then, ayan na yung resulta. Society. So, ayan, ito na yung result sa aking face. Kung nakikita nyo. Yes, nakikita nyo kasi pinapanood nyo ito. Pero, huwag ka. Dami ka pinagdaanan dyan. Yan yung ang hapdi sa mukha. Pero ito guys, pag ginagamit nyo siya, gabi nyo siya gamitin para kinabukasan, hilamusan nyo siya para kung lalabas man kayo, ganyan, walang nakalagay na product na RDL sa mukha nyo. So, hindi siya masusunog. At maglagay kayo ng facial cream na may SPF. Yun talaga yung SPF. Ano ba? SPF. Basta yun. And then, marami akong pinagdaanan sa RDL. Pero nagustuhan ko siya. Pero ngayon ginamit. Tinigil ko na po siya kasi tapos sa pagbabalat. At okay na yun. Okay na ako sa result ng face ko. Kasi naglagay lang ako ng tint. Hindi ako nag-makeup. Ng kilay na hindi pa pantay. And then, ayan, lip tint sa aking cheek. Tapos, yung facial cream na ginagamit ko. Para syempre, diba? Protection na laban sa araw ang aking pagmumuka. So, ayun. So, ito as you can see, ayun yun. Maganda siya. Gamitin nyo. Promise, ikit magsisisi. Pero, syempre, mag-test muna kayo. Gumawa kayo ng test. Patch test. Yun ba yung tawag doon? So, yun na yun. Kung yun ba yung tawag doon, gawa muna kayo ng test. Basta i-testing nyo na lang, testing nyo para malaman nyo kung hiyang din ba kayo katulad ko. Pero effective siya pantanggal ng pimples. Actually, pag ginamit nyo, parang baby face, pamamula-mula yung pisngi mo. Ganun yung resulta niya. Kasi before, gumamit na ako ng Maxipil. Hindi ko siya nagustuhan. Sorry, Maxipil hindi po kita sinisiraan, pero syempre hiyangan lang po yan. So, sorry po. Sikat ka naman na eh. And, yung RDL wala naman siyang, wala siyang, ano ba tawag doon? Wala siyang commercial. Pero, nalaman ko lang din siya sa kaibigan ko. And then, yan, ginamit ko. And then, ito, ayan yung resulta. So, ayan. Maraming salamat, mga tigo dyan. So, kung gusto nyo na ganito yung face nyo, huwag naman yung ganito ha. Yung kutis lang, kasi hindi nyo gugustuhin yung ganitong mukha. Yung kutis lang, syempre. Alam ko yan. Ganyan din kaya ako. So, hiningal ako. So, ayan. Wait, anyways. Kung bago ka pa lang sa aking channel, subscribe ka na. Dali na. Huwag kang basta-basta lumayas kung hindi ka nagsusubscribe sa pilitan. So, yan. Mag-subscribe ka na at pindutin mo yung notification bell dyan sa baba para kapag nag-upload ako, manonotify kita. So, ayan. Bye-bye na ha. Medyo madada na ako. So, bye-bye.